So, number 4 sa aking negative list, equity and balanced funds sa mga pooled funds. So, sige. Ano kaya yung sinasabi ni Sir Vince na pooled funds? Ano? Yan ba ay pondo na nandun sa swimming pool? Hindi naman po, no? So, ang pooled funds po, ito yung mga iba't ibang klase ng pooled funds, no? Mayroon tayong mutual fund, mayroong unit investment trust fund, at saka mayroong exchange traded funds, no? Or ETF. So, MF, UITF, at saka ETF. Yan po ang mga iba't ibang klase ng pooled funds natin. So, kung ito ang ating pooled funds, no, yung kabuuan ng ating pooled funds, mayroong 3 klase tayo from that big one. No? May mutual fund, may UITF, ETF pala to, sorry. Unit Investment Trust Fund at saka ETF, no? Exchange Traded Fund. So halata hindi ko pa na-edit masyado. Okay. So sa pooled funds natin, ano ba yung ibig sabihin yun? No? So it is a basket of investments coming from different investors. So may mga investors, they come together, naglalagay ng pera dyan sa pooled fund na yan. No? So sa pwedeng mutual fund, pwedeng UITF, pwedeng exchange traded fund. Tapos minamanage ito and administered ng professional fund managers in exchange for fees. So yung mga investors, nilalagay nila yung pera nila doon at minamanage ng fund manager, tapos kikita ng fees yung fund manager, no? From the services. Tapos, pipili yung fund managers on behalf of the investors kung saan nila ilalagay yung investment. At pag halo-halo nila yun, no? Pag they put investments together, it is now a fund. So, basket of investments siya. So, fund ang tawag doon. Okay? So, what's important to note here is yung pooled funds on the investment fund is passed on by the fund managers to the investors. So, ano po ang ibig sabihin niya? Middleman yung fund manager at hindi siya malulugi dahil malugi man yung mga investors o kumita man yung mga investors, ay kikita pa rin siya sa mga fees na china-charge niya. So usually may mga administration fees, may mga transaction fees na nilalagay ang mga pooled funds. Kaya maganda na humanap kayo ng mga pooled funds na mababa ang kanilang mga fees. No? Fund managers do not incur losses. So yun yung for me, isa sa mga hindi ko gusto sa pooled funds. Okay? Tapos, meron naman tayong funds na tinatawag. Di ba? Yung tatlong yon, ang tawag doon ay pooled funds. Tapos, mayroong 4 na funds na categories usually sa loob ng bawat pooled fund na yun. Okay, so ano naman yung mga yon? Money market fund, bond fund, equity fund, at saka balanced fund. So, yan yung mga 4 na uri ng funds na nakapaloob sa pooled funds. Okay? So, base sa 4 na ito, ang money market funds ay check para sa akin. So, pwede niyong pasukin yan, no? Mga money market funds. Check din ang bond fund para sa akin. No? Lalong-lalo na ang mga government bonds or treasury bills, ng mga tinatawag. No? So, pagdating sa equity fund, X, at saka balance fund, X yan para sa akin. So, yan yung mga iiwasan natin. Okay. So, alam ko, ano pinagsasabi ni Sir Vince? Nakakalito naman. Okay. So, trinay ko po na ilagay siya into a diagram, into a graphic para maintindihan ninyo kung ano yung sinasabi natin. So, kung ito yung ating pooled funds, at doon sa pooled fund na yan, mayroong 3 klase ng pooled funds. So, mutual fund, pooled fund. Meron tayong UITF pooled fund. At saka, sorry, wrong yan. ETF pooled fund. So, pooled funds yan, 3 na yan. Okay? So, ngayon, titignan natin, bawat isa nito, mutual fund, UITF, at saka exchange traded fund, ay mayroong money market fund doon sa loob nun. Mayroong bond fund, no? Kanya-kanya sila bond fund. Mayroon din silang equity fund at saka mayroong balanced fund. So, pinaghahalo-halo ngayon yan ng fund manager sa UITF, sa mutual fund at saka sa ETF. At yan na po ay tinatawag na pooled fund. So, ito ay pooled fund din yan.
pooled fund din yan. Okay? So sana ay naintindihan ninyo. No? So yung mga funds na yon nakapaloob doon sa bawat isang pooled funds. Okay? So, at yung tatlong yan po ay sa kabuuan tinatawag na pooled funds. Okay? So balikan lang natin ha, yung 4 na klase ng fund sa loob ng pooled funds. So, money market at bond fund, check. At X ang equity fund tsaka balanced fund. Sige. So, ano naman natin, isa-isahin natin yung mga funds na yan. So, yung money market funds, ito ay pool of short-term debt securities such as commercial papers and certificate of deposits. So, usually ito ay mga certificate of deposits sa mga bangko na kinukuha ng mga fund managers. O kaya ko siya gusto dahil short-term lang siya at usually ay very safe ang mga ito. No? So usually this one earns interest. Okay? So ang gagawin ng mga fund managers, kunwari, kukuha siya ng certificate of deposit sa commercial bank A. Tapos kay commercial bank B, doon din siya kukuha ng certificate of deposit. Tapos commercial paper kay bank C. Paghahalu-haluin niya yun ngayon ang magiging money market fund. Okay? Naintindihan niyo na? Okay, sana po, ano? Okay. Sa bond fund naman, ito ay pool of government and or corporate bonds. So usually, nag-earn ito ng interest din, no? So, for example, bumili yung fund manager ng 1-year treasury bills, okay, worth 1 billion pesos. Tapos bumili ulit siya ng 2 billion pesos na government bonds na 5 years naman ang tenor niya. So 3 billion na siya doon sa fund na yon. Tapos kumuha siya ng corporate bond ng San Miguel, no? Na worth, let's say, 5 billion pesos. So 8 billion pesos na yon. So paghahalu-haluin niya yun ngayon ang nakakarga sa bond fund. So bond fund ang tawag kapag lahat ng mga investment products na nandun ay mga bonds ang tawag. Okay? Pag mga bonds yung exposure. Yung equity funds naman, ito ay pool of investments made up of publicly traded stocks. So, bumibili ng stocks sa stock market. So, for example, yung fund manager, bibili siya ng Jollibee, ng San Miguel, ng Petron, ng kung ano-ano pang mga kumpanya. Paghahalu-haluin niya yon into a basket, no, or into a group of investments. At yan ngayon ay tinatawag na equity funds. And usually, nag-earn ang equity funds ng capital gains or losses. Maski dividends din na nag-earn din siya dahil ito ay stocks. Okay? So pag dito, tayo kumuha sa mga funds, kasi kapag iisa-isahin natin na bumili tayo ng mga stocks na yon, malaki yung pera na kakailanganin natin. Pero kapag sa equity fund under a mutual fund or a UITF or an ETF tayo kukuha, yung mga units niya mas mura and that represents the whole basket, no, doon sa investment na yaan. Okay, so doon tayo sa panghuling fund. Ito yung balanced funds. At ang balanced funds naman ay pool of investment made of pwedeng equity fund, bonds, at saka market, money market. So, pinaghalo-halo yung tatlo na in-explain ko kanina, yun ang tawag doon ay balanced funds. So, capital gain or loss din yung pwede natin na makuha dyan kasama ng interest, kasama din na dividend. Okay. So, nagtataka kayo siguro, no? Bakit kaya ayaw ni Sir Vince na mag-expose ng investment kapag less than 1 million pesos per month ang kinikita sa equity or balanced funds? So, ito ang mga dahilan. So, most Filipinos do not have emergency savings. In our study, 85% of Filipinos ay wala pong emergency fund. So, para sa akin, wala kayong karapatan pang mag-invest, no? Papunta ng equity at saka balance funds ng mga mutual funds or ng pooled funds na yan. Kasi kailangan nyo pa na magtabi at magsube para sa emergency fund, no? Very risky yan for you. So, that's accounting for the 85% of Filipinos already. And the risk for capital or for loss is high. No? The risk for capital loss is high, masyadong mataas. Tapos,
majority ng mga Pilipino, marami pa sa mga Pilipino ay hindi pa na-maximize ang kanilang SSS, Pag-IBIG, and PhilHealth contribution. Para sa akin, yun muna dapat ang mga mauuna natin ng mga basic investments. So balik muna tayo sa ating basic. Okay? So, dapat nakalagay, ano yung recommendation ko? Hindi tayo papasok na equity fund or ng balance fund. Saan dapat? Ayan, ulit-ulit. Pag-IBIG P1 o kaya MP2, maglagay po tayo dyan dahil 100% secure ang ating investment dyan. No? Guaranteed yan ng government. SSS Flexi and Peso Fund, pwede rin po kayong bukas niyan. Ano? Pwede rin tayong maglagay ng time deposit sa Rural Bank up to 500,000 pesos at ito ay covered na ng PDIC. 100% yan. No? So safe na safe ang ating pera. Cooperative time deposit pero ito po ay limited lang syempre sa mga strong cooperatives. No? So stay tuned kayo sa mga nire-recommend ko ng mga cooperatives. Okay? And number 5, government retail treasury bills are also okay. So yan ang aking recommendation as as alternative instead of going into mutual funds, UITFs or ETFs na equity at saka balanced fund ang kanilang composition. Okay? Thanks for watching! Kung may kapamilya, kaibigan o kakilala kang tingin mo ay magiging interesado dito sa video, please share to them or tag them in the comments section. Siyempre, kung nagustuhan mo ang video, pusuan mo na ito. Subscribe ka na rin. As always, feel free to write your questions, comments, and opinions respectfully.